Langob sa ng anak ko, ihatid ko doon sa may 7-Eleven Salinas Drive. Ay, sa to. Ikuan ha. Karoon, kuan. Mag-concentrate ragod pa. Sige, mga kuhanan ng kuhanan mo eh. Ano? Sige. Ay, pakinya na lang ang mag-live kaysa karon.
Una nagsuot. Okay guys, nandito na kami sa 7-Eleven. Dito nagtatrabaho yung anak ko. Ayan. Oo, madali po. Madali. Okay, bye-bye na. Ayan, pumasok na siya. Okay guys, hanggang dito na lang ako magtatapos sa aking ride. Buwan ng rider. Happy New Year po sa inyo. Bye-bye.